my YouTube channel. So, for today's video, i-continue natin yung adding too much ingredients into slime part 2. So, kung gusto nyo pong panoodin yung part 1, nasa description lang po. Or, hanapin nyo na lang doon sa mga videos ko. So, ngayon, maglalagay tayo ng adding too much glitter. So, ayun, ang dami kitang glitter dito. So, naglagay ako ng activator just in case sticky. So, usod na natin to. Okay, so, anin ko na yung slime. So, bago yung buksan ko muna itong mga glitter kasi mahirap ko na siyang buksan mamaya pag ano ko ng slime. Ayun. So, guys, buksan ko lang yung mga glitter. So, ayun guys, nabuksan ko na and then, kuha na tayo na ang clear slime. Please. Ayan, sticky na naman siya. What can I say? Teka lang. Ayan. Pasensya guys, wala yung flash. Okay, babalik lang. Ayan na. Ayan. Super sticky. So, ilagay natin siya doon sa lalagyanan and then lagyan na natin siya ng glitter doon. Oh. Okay, ang dumi naman. Ayan. Lagay ka na ha. Ang sticky, guys! And mapapalit na yung celebrate natin ng 200 subs. Ayan. Okay na yan. So, ayan na yung slime. Sticky siya. Nandiyan sa kamay ko. So, nalagyan na natin siya ng glitter. So, ayan. Move ko lang para kita nyo. Okay. Lagyan na natin itong glitter. Ano tayo ha? Gold glitter to ilalagay natin. Ang sticky kasi ng kamay ko. Ang daming glue eh. Mabuo yung pabuo. Kaya ng kamay ko. Huh? Diba at sticky? Lagyan ko muna ito ng activator. Ayan. So, lagay ko na yung glitter. Ayan, guys, lagyan ko ng activator. So, ayan na, guys, yung slime. Na-activate ko na siya na now. Add na natin yung ating glitter. So, ito yung glitter ay silver. Ang ganda. Mawala na naman ako ng gamit. And then, gold. Yan. Silver and gold. Wow, ang ganda naman. Ayan. So, ayan na. Okay. The next is blue. Uy, nahulog. Ayan. Oops. Ayan. Then, next is color red. Try ko lang open to. Ay, wag na yan. Ito na lang. Ito na mabuksan. Ayan. Ayan yung slime. Dahil nga lang guys, buksan ko lang. Ayan na. Oopsie. Ayan. Red. Ayan na. Gamitin ko din yung isa. Oh, teka mamaya kukunin yan. Teka guys ha. Buksan. May Ariel kasi eh. And guys, teka lang ha. Nanggigigil ako, my God. Huwag na yan, guys. Okay, so, ayan na yung slime. Wow. Para siyang festival slime. Yung festival slime. Ayan yung ano namin sa Pilipinas. So, ayun. Okay. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Yung baba ng slime. Oh my God. Wow, ang dami. Ang dami. Ang ganda. Parang snow slime to, oh. Ayan. Oh. Oh, teka. Oh, diba? Uy, sorry. And yung slime. Ayan.
Adding too much glitter. Oh, napapangitan ako sa color. Pero pang ganda niya talaga. Lalo na pong nag-clear. Pero ba't ganun kulay brown? Kulay brown! Kulay brown yung ating slime. Hindi po pwedeng maging color. Nilagyan ko siya ng glitter. Ayan. Hindi niyo kita. Ayan. Mix natin. Kasi may natira eh. So, ayan. Sana maging color red to. Hindi. Nangarap pa. Diba? Ayan na yung slime natin, guys. Ba't parang kulay dyan? Ano na ang parang kulay doon dito kulay brown. Ang ganda dun sa camera, mama. Ang ganda dun sa camera. So, ayan. Ay, pasensya na. Ayan. Maglalagay naman tayo ng purple color. Teka. Ganito lang tip dyan. Ayan. May Ariel kasing loob. Sakit ng kamay ko. Hindi ko mabuksan. What is your problem? Why can't I open you? May glitter ka. Oh my God. Total disaster. Lalo, hindi na kaya bunaksan. Pero ang ganda din. Diba? Pero manatuwa ka naman dun eh. Ayan na yung ating slime. Yeah, hindi na ako naglalagay ng mga glitter. Ngayon na ako naglagay. Ang ano kasi, ang ano siya sa ano, yung parang ang hirap lang tanggalin sa kamay. Tapos mapupunta sa mata ko. Tapos bulag. Ayan. Ayan na yung slime. Hindi na siya clear. Ayan na. Ang galing mo. Diba ang ganda? Ayan. Ayan. Ayan yung ating slime. Teka lang, may glue pa yan. Ayan. Ayan. Parang tayo. Ayan na. Hoop slime. Diba? Ayan. Perfect, diba? Ayan yung ating slime, guys. Yan. Ang ganda, guys. Against the light. Let's go. Ayan na yung ating slime, guys. Medyo sticker siya. Ayan. Medyo sticky, pero okay. Ayan. Thank you, guys, to 200 for the first subscriber. Ay waiting natin makahit tayo ng 300 subscriber. Kung mangyayari yon. Pa-help. Ayan. Hindi ba yung slime? So, ang slime na nilagay natin, ang glitter na nilagay natin ay yellow. Ay, hindi. Gold pala yun. Gold, purple, red, blue, and white. And then, mas madami yung red. Kasi dalawa yung pack na nilagay natin. Ayan. Tapos, unti naman ay purple. Kasi hindi ka na siya makita.
Pero may white din. Ayan. Guys, comment kung nakikita niyo yung purple na glitter. Ayan. Okay, ayan. So, ayan lang guys. Ayan na yung slime. And thank you guys so much for watching this video. If you enjoyed, smash the subscribe button. Also, smash that notification bell. Like this video, share, and comment down below for more videos. Bye guys. Wait for part 3.